Yan ba, pinito nga ba lang? Sabi ko ito. Kilo. Ano po rin? Ito kapag-win. Ano po ako? Kalinga. Kalinga bro. Yan na. Nagalit na siya. Galit na siya o pinalit siya? Yan ba babae kung naitiraman na. Pero kayo nung maganda din. Siyempre dyan pag sa budot din, ang ito. Sabi na, inita. Ay, malagpuan na. Uy, ayun. May agong niya. May agong niya na babae. Ano yan?
Ako naman, 30 minutes. Hindi. Nalibre pa siya. At victim ka niya, gusto na. Kaya sabi niya, Huwag na ako sa ano. okay ba Okay, sabi? man ako. Okay ba dyan po? Nasend mo na? Paano niya akong tapawan? Ano ba dyan po? Ano, may use ka ba? Use ka ba? Diba? Net out. So, open mo to. Paano sa yung kawan? Ay, mama. Parang, Ito lang yung tunuan. Pangalan ko yun. ano yung galaw? Mag-book ko. Diba pangalan mo? Black and profile. May mga nagpapapalindig din ako. Kaya talaga na, kaya ko na yun. Ibang account ang nagagawa. Baka niya ako napulo na kaya akong description dati. Hindi yan, okay hindi bugay ka. Ito madali na. Hindi ka something minutes sa'yo. Hindi ka something minutes sa'yo. Pero account, hindi ako tulong sa akin. Hindi. Gusto na mapupo ang talaga na? Messenger? Hindi talaga nag-use pangalan. Ay, sabi. Iki. Hindi kinuha. Iki. Bigay doon sa bangka. Oh, yeah, okay na that.
Bawal may akong sa bawal. Okay, hindi ko alam. Oo, mali natin. Sabi mo, hindi ako niya. Ito happy siya. Oh, the water helps. You will wait. Sige, ma. Hindi na binubulog yan. Ito. Ako manap niyo. Anong pangalan? Ano? June, sa kuya, mas malo. Ito na. Hindi na sana. Yan sa atin. Yeah. Hindi ah. Set ko na daw. Ayun na. Sige na tayo. Tapos may nag-computer ako. Ano yung likod niya? First ko lang niya. Bawa. Anong kataw? Pag-eskwela ito. Bubak-abak-abak ito. Duwaman ka. Ay, hindi mo ganda yung tayo. Baka Ayan, ayan. Ay, bagay na bagay. Yeah. Yan, ito dito ang mga tumato. Iyo. Di ba? Pagod ako, di kaming klase. Tapos, binigyan kasi wala gabot kami karami. I-resign ka na. Oo. Ano pa pala mga araw sa college? Great ko. Mga pang araw, ganyan ka. Mga pang elementary ko, high school. Module sa ate yung mga dahil galaog. So, manandi pa kami biriling nga. Module sa tapos mga yung mga laro na isang training. Nagtrabaho ko dati kan sa Legazpi. Naka-enroll siya sa ano? Naka-enroll siya sa pero Ay, ate niyo parang. pero pagdating dito sa Maliko, Okay, hindi na ano. puro siya compute, Lucy Gabo. Kaso nag-computer ako.
Puro na lang sa video, kaya nakatrabaho ko sa talaga kasi kaya pangalaw na, kung nagkita ka, dahil na sila, dahil na sila, dahil na sila naglaho. Siyempre, ganyan. Tapos yan, marami ka nito. Wow. Balik pa lang inabas sa ang buo. Sabi ko, Pagkalis ko talaga, nag-aasa na. Itong mga tugang kung ano ang nagkarali, smiling ka kapag kalis talaga. Biligon mo na kayo sa trabaho ito sa trabaho ito Nag-aal ka niya. na idea ano niya. Nag-aal. Lupalik ka na. Si Skill ito sa Hawaii na, huli Mark, meron ano ito? Hospital. Kita. Hindi na. Hindi na. tapos matrabaho ko na sa ginagawa. Ay, kinatanggihan pala. Grabe. Parang ang kagawin dito ito. Hindi na ba siya? Talagang dito, nagmula sa buwan na apply baga. So, natin natapusan niya. Dahil naman na pagmanturo sa labawan niya. Nagano nga, nag-upload na. Pag nag-upload na sa camera, dahil makamusta ka na. Sumamangking ko. Pamangkin mo, pero ito itong civil engineering. Parang Yun nila sila agad sa media. ang mga banda na kaya, gano'ng mga buwak. Pero pagiling nila pag sa David nila, parang lang kago. Akan mo doktor ka dito. Doktor ka, maski magtapos ka doon sa internet, pwede. Pagkapos na academic degree, nandatang ibang bansa aros ng kataling sa pag Singapore, Japan, ang kapigunog nila, Saudi. Pero pero pagka, dapat nga ni kaya yan, di pa pasirin ka baga duman, makuha kang visa, mapayag ka. Pag di ka nakapasal sa interview, dahil nga makuha mo. Pero pag sinda, pasirin ka, dahil ng visa, dahil nga araw ka mo kung ikulong ko. Garo pigihin ka, garo nga ako pa ako lugod ang kulit sa libid sa ano. Sa mga bansa, araw ng Japan, dahil nga ako ng Japan. Saan ako manaraw ka ng matakalan nila? Dahil ako, ang isip ko niya. Pero saan niya ako makapasirin niya sa bansa na maliban sa delikado may mga nakulong na kalaban na makapasapugan ng tubig ba? Hanapay ka pa naman. Hindi na, magilan mo mga historika. Dahil man sila kinalaman sa ibang bansa. Pero laog ninda, tapos bigil ninda, garadan sa mga tao. Dahil sa mga kapatid na ibu-ibu man sana. Anong karapatan ninda na garadan ng mga tao dyan? Iba yan lang ba? Kaya ang i-research ko ang nuclear power pala. So, ang hinulog baga, ginamit baga ang tanggili sa Nagasaki, sa Hiroshima. Grabe so, pagbugsak na sa siguro, so radius niya na, mga bilyon grupo niya, sabing init ka, ang malarang may kasalanan niya baga, natulog ang itong buka na ito na hinulog na ito ka 1946. Ang buka na kapos niya ng mga bansa, sabihin mo, sampulo, usang gatos na base ko lang makatugtumal. Ano na, ako din ka, kapag na warhead na mga nuclear warhead, nuclear. Ang ibang mga bansa kan, limitado na, mahalap na ng pag-ibig. Nakaiwag dati kay pagulungan sa iyo na dapat na limitara. Hindi ma, sige na dantar na limitara. Tinda mismo na nag-limitara. Sige ang libo. May pinakatawag na dati, Rasya po sa US, ang may pinakatapos na ako. Dati nagkaigotin na kay Garo Kasunduan. Dahil manito na kay Gota. Dahil manito na kay nagpalit-palit ng presidente. Kaya ba mga isda, mga ngayon mangyari. Pero yan, pag may sarong bandas na nagpa-live kaya, hindi reaction niya. Kasi mangarap ng pasahin natin mga sarong bandas. Mabalot na talaga ito dito makan mo. So, itong 1946 na inulog. So, siguro mo niya, siyempre, ang technology, pagkakadvance ka pa, doon mo nakatra. Tanggap na business ko mas mako. Bataw yan na ICB na sinasin niya. Bakutan na saro o lima andara. Saro bagang pinalayaw, saro misay. Bakutan na saro andara.
Mga 10, sobra 10 ang dara. So, kahit tuminulog na sa Nagasaki, Hiroshima kahit ito. Pero mansa na ito, alin sa aeroplano, tumulog. Tapos, ganyan, dahil naman boto ito sa, pag nahiling ng aeroplano, siyempre, nakapulo na. Ang kunin nyo yan, sa missile, yung mga pelikula ka na paralabas ko na dati. Eh, ang pati man sa kapag toto. Yan lang ito ka. Kita spesial, dahil naman kahit mahalo, bilyo, Sobre na natin. pwede na patang nuclear baga na mga planta kang kuryente. Baga yun ang usa yan. Puro kayo Baka dito sa Pilipinas, sa barato. Tapos kaya sa mga planta kang kuryente, dito toya, puro privado. Habok mang si ngayon mag-butol kanta. Kapag sa mga mayaman na tao na nag-invest dyan sa planta kang kuryente, yung mga planta kang kuryente, araw pa dyan sa Buwe, sa Batman. Mga privado, may sarili kaya. Mga mayaman na tao, pasaan mo raw ng kontrata kang kayo sa pinirma. Pag tapos ang supply, mamahal ang tigilan niya. Pag sumubra ang supply sa gobyerno, mas sobra, babayadan ng gobyerno, yan ang kontrata. Hindi na pagkaro na ito, ipira no. Pinirma na kayo sa piramo. Makan mo. Kahit ka negosyo na, pag sumubra ang supply mo, ano ba, nagpapaka lang sa kilo, sobra-sobra so diniliver ko, babayadan mo ang nara. Sa nakapunta ang kaya po mo sa 23, diniliver ko 5 sa akin. Babayadan. Tapos pag kulang-kulang, ano ba, kaya dipili ang mag-ibong ilaw. Imbis na papakal ko sa imo 5, papakal ko sa imo 50, dahil kang mag-ibong ko na nasuplata. Ha? Ang naman. Mabigat ka. Paatong palaman. Ayuki! Harus putinyo ako. Ayuki! Ayuki ang pangalan mo ganyan. Kaya nila ito akin.
buwan siya. Yung mga nag-i-research ka ngayon na ito, yan mo ba din?
Kaya naman sa audit, ano po?
Gusto mo magdala ng kasi na, kamu, ano ko lang at gusto ko basta, dati netly ko sa one, ano, lang kasi ako, gusto ko, kasi kailangan mo, narayan tayo mga mukha mo, kasi ang sa'yo, papasok ako, tama, kasi nag-iisip kasi natin yung dalaga, hindi ko kaya. Kan mako ko sa kanayos ka. Ay sabay na yung birthday. Ako, ano ka wala ka? Medyo Pinulog mo na ako ito. Hindi nga lang na ako. Sinod ka nga, na ibang subado, mong gulo. Mga meeting nga, ano yun. Ay, kung may gusto ka, Yan, mga meeting. Tol, ano yung uniform? Ano lang ito eh? Tapos yung security. Para may hindi ko lang ito ang uniform. Dapat din ako. Ako nga daw kasi. Wala na yung nilagyan ko. Wala mo na nga. Buti na itong nasino. Kasi dati pagkayas ko na. Ito po. Umatay ito. Kasi dyan ang mati wala kaya. Kada nga nakita. Okay. Kaya dito nga dito. Bukur di buwan ko sa mga nakabili ko sa buwan. Hindi mo ang tarap sa mayo. Ano? Lagi mo ba nito no? Lagi mo. Oh, crazy ka. Just niya sa kita lang magapag mala. Hindi na nagsuayo. Oo. Kaysa kang inabukan. Ay, nilagyan na lang. Ay, nakiklang dito. Yung excited. Paano ako nag-ilignan? Hindi ko nalagyan. Murong ka sa mga patubig ko. Magaling na yung mga hindi mo naman sinabi ko. Pero sarap pang kami ka. Mana sa mga kaibigan? Yung ani. Magiging ko, hindi ko ba sabi ko kaya, sige mo lang yung kanto ko na kung sila sa akin, ano ko ako na tayo, sige ko sa ulit, kung makasama mo, ipay ko ba? Gusto mo ako na magiging naabot ako sa siyang kulinayo. Nakakari po na ako doon. Naabot ako. Kabila ko. Kabila ko. Saka yung kuya ko. Ikaw na ako doon. Napabulol. Bakit ko pinuha ko? Dapat pangarap. Pangarap ko nga ito. Ang nalagyan ako dito. Hindi ko sabi ko nga, hindi na naman makawag. Tapos may nagkaroon na si Gimon. Oo, minakay ko. Ano ko na ako din. Hindi ko kasi makamilay. Ako ko na ako asawa. Nakulong ko na sila. Ano yung gusto ko ba? Dito, magiging ba, di?
yung veteran job, pwede pa talaga sa group, hindi mo ko ba? Ano? Yung mga nakiniri, what is now? Nandito ka. Eh, ba? What is now? Kung magpapalit pa ika, ano, Ano kung hindi ay sarap yung mga kulay na dito. Bawal sila. Ano lang. Ako mo na sa mga. Kami nakapiti kami. Ito mo, dito. at nasa, Dawan siya. Yan, wala po yan. Harapan. Ano pa? Kaya pa. Ano pa? Ano ko swerte.
ako ng sawan.
Tapos,
Kung yung mga maigpit. Maigpit. Yung maigpit. Yung maigpit. Hindi na sinamit na pala dito. Pero ilang sabon?
Dapat lang ako din, no? Pag mababa ka baga, Rick, Rick! No, no! No, no! No! Huwag kong malaman! Huwag ka na! Huwag ka na ba? Walang sito ba? Ako na dito, ako na. Eh, bata ka na. Wala kang tutuloy mo. Lapangkat, bisa lapangkat. Oo, oo. Sakura, sakura. Ito to. Pre, tayo ka, pre. Naka-school tayo ba? Relax, relax. Mababa ka. Ano yung pa? Bakit nagpamatay ka?
sa mga kawat ako mga ito. Nawag. Kapag nakarutos ka, hindi ka mamigyan na masunod na nakarutos.
Sinama ko, di ba? Diba? Dito ko lang siya. Hindi mo lang pinakakuha ng school. Ito ang pulo ko. Hindi mo na ako yan. Ito. Babae. Ano ba ba? Iyo. Then, ako, Sinanak nila sa taas. Ako. Ito yung
Buulan yun, ikaw. Ano na kami ipatagay ng buhay-buhay yan. Ka. Ito, panalo nga yung mga layo na ng mga kinarahan tulog. Mga morago ng loob. Maganda lang ka, pili ka mong pabuhay. Tapos di man ako masigit, masigit ka kayo ng buhay ko ha. Kumakay ka na ito, so, take, ikaw, buhay ka na. Bakit ka na naman yun? Nagkakaroon na rin ako. Pero kung alam mo, Sunday pa mo siya. Mababa. Pero pag may carry ba pala, ulit man yung sila, ako pa sa night school, natin niya. Yan ako. May ako, ano ba ako. Ito na nga yan, naiisip. Hold.
Kaya pa ang Kailangan mo sa statement mo, kailangan ay nakakapit kayo. Kailan ba umutake? Lagi sa taas. Nasa baba. Luway lang. Relax, relax pa. Sa baba. Ay! Wala yan pa ba? Ang kuya.
Wala pa ba? Gawa ng Yeah, ma'am. ang buwan sa mga sa mga parang test na sabi siya. Kailangan sa
Gawa. Ano ka dyan? Ano kaya po? Ano man ang lahat?
Kasi ano, bintana, kasi yung ginawa na rin, one sila. Ano ba kung ano, kung ano, kaya,
bilaki mo. Bilaki mo.
Hindi ka talaga yun. Dahil nakapangalan ko yung namin. Masarap sa kasi, mawari sila. Ipag tayo rin din, ano dyan, nabigyan tayo ng pwede sa tuwa. Para marakas ng sakit. Kadang magagawa ko. Bunot niya kaya. Yung mga ate ko pa. Yung pangalan kong sa inyo lugar, ano. Kasi, basta maalam pa. Hindi mo ka na magpakalyan sa studio. Magpakalpan na.
Ano, tugon mo ako sa akin. Ano ba tanong? Ha? Ano? Sige, sila. Nag-asal. Nag-asal.
Ano din ako parang mataraot. No? Basta rin ako talaga dito eh. Ako dyan, si Papa, mga
kanina nasa likod mo siya wala nakuha. Ayan, sa likod siya, count mo. Okay.
Nawarang ka ng teacher. Yay! Yay! Nawarang ka ng teacher. Yeah. Lutuan po ito ng Hindi man din sa kuya bilog mo ko, diba?
talagang staff. Hindi mo na expected ka po yung mga po. You know, you can tackle for what about the kaya na ako sa hospital na kaya na ako. Hindi talaga yung iyo. Babalik na mga
Yung ano ko. Wala. Ako yung nagkakamali ko na. Ano lang. Ay, isa.
Wah, wah. Pero na, Natawagan ako na din mo. Bilisan mo. Natawagan na lang pinita mo. ginawan mo. Manuan,
Hello? Hello?
Sarap panuran. Sila na pwede kinagano'n. Balik ko sa cheese. Sila ginagawa. May isa po itong May gis na pang tao. Balik mo lagot. Gabi ko na yung pala. Pero oras ko na lang. Meron ito yung mga. Yeah.
Ayun mo, pupunta. Hindi mo na iklaro. So, kami yung tataya. Uy!
Hindi ako nalito. Wala na. Wala niya. Galing na isang wala. Sa whole day. Hindi, nakakatawa sa tulad. Sa doon ay pagkatapos na ng pagkaon ng lahat, mamapon doon na pagkatapos yung nanarang-arang na iya. Doon ka po straight. Wala mo. Ano dito? Buwan ng layo. Oh, dami nakalaro yung countdown. Ready mo daw.
Pero hindi yung naging siyan. Ako, nito magaling sa iyo.
Walang lalaki. Kita po talaga tayo. Parang na nakakapagod. Bakit kami ang laki? Eh, gamitin mo sa ano, wala pa. Marami lang mo sa ayos ka mo. Kaya, ako sulat mo, mabugas ay may program. Ano ka pa dito? Mga gato, mga prelo, putok. Ito sa bubog na maglain. So, naman na puso. Sydney. Laro ako sa ano. Kasi kung message ko ba rin niya sa akin. Yan ang ikaw na nailaw. Nakakalaman. Ikaw ba na nailaw? Tubig ilaw. Sabi ko sila ko na. Ano? Maano yan, basta iyan mga oras na Takpa. nasa mga oras ko. Takot takot. Yan, ulit yung sabi nito. Pero,
Wala akong masunod na marami. Ulit na. Ayun ka ba? Ah, bulog ko dito. Ay, kabayan mo. Ay, dapat.
Ako,
Ako naman. Dati ka naman nalito kasi ano pala. Dati, labo na.
Baksa-baksa lang, ha? Ayun. Baksa-baksa. Wait, ano po ba dyan? 500 na sharing daw. Kaparin, Dave. Dahil,